Hello mga kaibigan, amigo, amiga, kapuso, kapamilya. Andito na naman ako magluluto ng traditional chicken adobo. So, ang mga ingredients na kailangan natin ay 10 piraso ng chicken drumstick, yung paa ng manok, at saka pwede din yun din kung health conscious kayo para less cholesterol din. Itong chicken skin, pwede niyo yung tanggalin kung magluluto kayo. Pero ngayon, ako, hindi ko titatanggal ngayon ang chicken skin dahil may bisita kami bukas para maganda naman siya tingnan. Ganyan lang siya. Pero kung kami-kami lang dito sa bahay, tinatanggal namin. Lahat sa mga ulam, tinatanggal namin ang chicken skin. Tapos, cooking oil, ang ginagamit kong pa rin ay yung organic extra virgin olive oil para mas healthy. Tapos, half cup of soy sauce. So, dapat talaga dark soy sauce para mas masarap. So, ito yung ginagamit ko. Likom K dark soy sauce. Tapos, kailangan din natin ng 1/3 cup of vinegar. So, ito ay apple cider vinegar ang ginagamit ko. At saka 1 cup of water, 7 garlic cloves, minced. Dapat imi-mince niyo yan. Nami-mince ko na yan. Tsaka 2 tablespoon of dark brown sugar. At saka ito yung half teaspoon of granulated garlic. Yan. Half tablespoon of granulated garlic. Tapos, half teaspoon din ng ground pepper at saka yung peppercorn. 1 tablespoon of peppercorn. So, yan ang mga ingredients natin. Ngayon, magsimula na tayong magluto. Una nating step, saute natin o igisa natin yung garlic hanggang maging golden brown. So, pinapainit ko lang yung tong roaster pan ko. Pinapainit ko lang yung kaldero. Tapos, pag mainit na siya, lagay natin yung cooking oil. So, yung cooking oil, kung pwede, 2 tablespoon lang ng cooking oil ilalagay natin. Or, kung pwede din, dagdagan ninyo kung depende din kung ano yung prefer niyo na kadami ng cooking oil. So, yan. Lagay na natin yung cooking oil. Hindi ko na yan sa i-measure. Ganun lang. Yan. Pwede na yan. Kasi masarap din yan ang adobo pag may mga oil pag maluto na siya, diba? Mas malinamnam. So, hintayin natin na iinit na yung cooking oil bago natin ilagay yung garlic natin o yung ahos, sa Cebuano or sa Tagalog, bawang. So, ngayon, mainit na yung cooking oil natin. Ilagay na natin yung garlic. Danhan lang ha. Yan. Dapat maging golden brown yan. So, ayan, golden brown na yung garlic natin. So, ilagay na natin yung 10 piraso na chicken drumstick. So, yan, isaute natin yan for 2 minutes. So, yan. Nilagay ko na lahat yung chicken drumstick natin.
So, pwede nyo ito siyang takpan for the meantime para maging brown din siya. Parang piniprito mo lang siya. So, yung tinatakpan ko, may opening lang siya konti dyan para maging fried siya. So, ayan, tingnan na natin. So, ang bango-bango niya. Maamoy mo talaga yung garlic na amoy. Sarap. Yan o, tingnan niyo. So, nag-golden brown na siya. Pa ang manok sa isang side. Gawin din natin to sa kabila. Ganyan lang. So, dapat medium heat lang kayo ha. Yan. Sarap. Amoy pa lang. Malinamnam na. So, tingnan natin yan. So, yung kabilang side naman, tingnan nyo, yung ibang chicken na naman ang ano natin. Kunin natin yung nasa ilalim, ilagay na naman natin yung nasa ibabaw. Ayan. Tingnan ninyo, nag-brown na siya. Parang piniprito mo lang siya. Diyan mo malalasahan yung garlic. So, pagkatapos niyan, kahit hindi na yan sila lahat na maging golden brown, ilagay nyo na yung, basta lang mapainit lang siya. Okay na yan, yung iba magpula-pula. So, ilagay nyo yung tubig, yung 1 cup of water. Halo mo lahat. Ganyan. Tapos, ilagay nyo din ang 1/3 cup of vinegar. So, apple cider to ha. So, ilagay nyo lang ganyan. Tapos, yung 1/2 cup of soy sauce din. So, yung dark soy sauce yan, lagay na natin. At saka yung garlic powder, black pepper, ground black pepper, and at saka yung whole peppercorn, yung whole paminta. Lagay nyo lang yan lahat. Ganyan. Tapos, so, dapat medium heat lang ha. So, cook it for 30 minutes. Lang natin, i-mix lang natin yung yan. Cook it for 30 minutes ha. So, takpan na natin. Tapos, hintay tayo ng 30 minutes. Pero, dapat medium heat talaga. So, ngayon mga kaibigan, check na natin. Wow. So, ito na yung hitsura after 25 minutes. For 30, 30 minutes. So, yung nasa ibabaw, marami pa siyang sabaw. So,
Yung nasa babaw, lagay natin sa ilalim. Ano natin? Transfer natin. Yan. Yan. So, yan ha. Marami pa siyang sabaw sa after 30 minutes. So, ang gagawin lang natin dyan, hintayin natin hanggang, maging thicken na yung niya, sabaw. So, dapat, konti na lang sabaw maiwan. So, depende din yan sa inyo kung yung sabaw niya kung gaano kadami. Depende din sa inyo yan. So, tingnan nyo lang. Magtansya lang kayo na, ito, pwede na to. So, depende yan sa inyo ha. Sa akin, gusto ko pa, mas konti lang ang sabaw. So, ngayon, ko naman, pero open ko lang yan ng konti para madaling, mawala yung sabaw. Kasi pag i-close natin, matagal eh. Pero ganyan lang yan. Oh, malambot na siya. So, buksan lang natin siya para kasi luto na siya. Kailangan lang natin yung sauce mag-thicken siya. So, hintayin natin siya na mag-thicken. So, depende yan sa desired thickness ng sauce ninyo. At saka, yan na. Luto na yung adobo natin. Sige, i-check na natin guys kung okay na ba, nagtitikin na ba yung sauce. Oh, malapit na. So, itong nasa ilalim na naman, ilagay natin dyan. Yan. So guys, i-check na naman natin ulit. Tingnan natin kung nag-thicken na ba yung sauce. Oh wow, nag-thicken na yung sauce. Tingnan ninyo. Konti na lang. So, pwede na siya. Luto na siya. At saka, pwede na natin siyang hainin at saka i-serve. Kainan na. So, ngayon, hainin na natin. Yan. Ganyan lang. Yan. At saka lagyan natin ng konting So guys, ito na yung hitsura ng ating adobo. 'Di ba? Sarap. Yan. Oops, nakalimutan sa pagmamadali. Nakalimutan ko yung 2 cups of brown sugar. 2 cups na. Ano ba yan? 2 tablespoon of brown sugar.
Okay guys, i-check natin ulit. Yan. So, yung dinagdag natin yung sugar, mas madaling nagtikin yung sauce niya, at saka pwede na natin siyang i-serve. Kasi yung ano lang man purpose ng sugar, matunaw siya, tapos mag-blend siya sa sauce. Yan ang nagdadala ng medyo matamis-tamis na maalat-alat na sauce natin. Yan ang lalong nagpapasarap sa ulam natin. Okay, hainin na natin yan at saka isa-serve. Okay. Yan. So, ito na guys. Ito na yung final. Yan. Yan. Tsaka kunin din natin maipaa na magandang pagka. Yan. So, nakita ninyo, mas konti na lang yung sauce. Mas naging thicken siya. Tapos, kuha tayo ng konting sauce. Yan. So, ito na guys, yung finished product natin. Yan. Halika na, kain na tayo. So, don't forget to like and subscribe sa channel ko. Maraming salamat ulit. God bless us all. Bye-bye.